napansin na yan. Napansin mo na. Naman ako noon. Hello, hi. Hi, Sean. Hello, Sean. Hi. Hello, Atoy. Nag-snow. Nag-snow na siya. Nag-snow siya. Hello. Hi ka naman kay Daddy. Hi, Daddy daw. Hi, Daddy. Hi. Sean. Nakita na kasi niya ang camera. Nahiya na siya. Nahiyaan na. Nahiyaan na siya, Daddy. Hi. Ano? Oh, baby. Ano? Liga ka na. Liga na na, baby na. Liga na. Liga ka na. Liga ka na. Sarap maliga na. Yung malimaya-maya na. Liga ka na. Liga ka na. Hindi ka iiyak? Ha? Hindi ka iiyak? Hindi ka iiyak? Hindi. Liga ka na. Liga ka? Liga si baby. Liga si baby siya. Liga ka na? Liga ka na? Ha? Liga? Oo daw, Daddy, tumaas ang kilay. Oo, maliligo na kami. Maya-maya lang na. Ay, bakit? Nangyari na kami. Ayaw mo na? Ha? Pagod ka na? Pagod ka na? Pagod na si baby Sean. Pagod ka na? Ha? Pagod ng baby namin. Nung nakita na naman niya. Ano kaya yun? Ano kaya yun, Junay? Hi! Hello! Hello, nakita na niya ang camera, Daddy. Hello! Takot ka na sa camera. Ano na? Tapos na, Daddy. Tapos na. Babay na kay Daddy. Sa susunod na naman po. Sa susunod na naman po. Hihi! Ano, baby? Ano? Liga ka na ngayon. Ha? Pagod na, Daddy. Pagod na. Liga ka